Hello mga guys, welcome to my channel Just Automotive. Mga guys, meron tayong troubleshoot dito. Low power, maingay yung makina. Sinaksakan natin ng bolang kristal. Ang lumalabas dito mga guys ay yan, camshaft B position timing over advance, or ano yan, system performance bank 1. Yan mga guys, troubleshoot natin to kasi ito dinala sa atin to ni Ma'am Grace. Sabi niya, Jess, troubleshoot ko nga kasi sabi ng driver ko nawawalan ng power, umiingay ng makina, kasi hindi natin pwedeng under to dahil baka lalong masira. Kaya lang ang lumabas dito mga guys, ayan, ulitin natin, P0014 nakalagay camshaft B position timing over advance or system performance bank 1. Check natin ito mga guys kung bakit nakaganyan. Pwedeng yung camshaft nya, pwedeng madumi yung ano nya, yung variable gear nya, kasi kusang nag-a-adjust yun at bakit nasabi niya nag-over advance. O kaya malalaman nyo ito mamaya, wakbakin natin yung yung valve cover, tignan natin yung langis, baka naman madumi. Okay, ayun, nakalas na yung nakalas na yung valve cover. O, tignan nyo po yung langis nangyayari mga guys. O, tapos yung itong timing cover, pakalas natin yan kasi yung lumalabas dito na na P0014 yung over advance yan, dahil dito hindi na po maayos yung daloy ng langis. Minsan hindi na bumabalik, kaya kung hindi bumalik yung yung camshaft nya, naka-advance na, parati na lang naka-advance, kaya lumalabas sa scanner natin over advance. Dahil po dito nahirapan na po yung lusutan ng langis dahil barado. Ayan mga guys, pinapakalas natin yung timing cover, crankcase, ilinis natin to, pagbagin natin itong babaw. Okay, mamaya bakbak na yan. Ayan mga guys, kanina cover, timing cover, valve cover. Ayan. Yung valve cover na una, timing cover, ito na po yan. Ayan mga guys, pansinin nyo po. Pero barado po. Kita nyo po yung linya ng ng langis. Ayan. Dalawa po yan. Out sa kain po yan, yung galing sa filter, tapos dideliver na po yan sa mga kasukasuhan. Yan, pupunta rito. Lahat po niyan, ito po yun Ito po mga guys, gawin natin na to first and second. Yan, ito po yun, yung nagbara dito. Ito po yun. Kailangan natin ilinis itong linya na to. Kaya yung ulitin natin, kaya maingay yung makina, yung langis po dito na nanggagaling sa filter, hindi na po makadeliver ng maayos, kaya kinakapos ng langis, nagkakaroon ng blocking sa mga butas-butas, o kaya kinakapos sa supply, kakaroon ng ingay yung makina. Kaya minsan yung makina nagre-register dun sa ECU delay o kaya advance. Minsan po, kung walang supply ng langis po yun, naglalaro po siya. Kung halimbawa nag-advance, nakikita po ng basa ng ng sensor, lalagay ko sa scanner advance yung P0014. Kaya birin nyo po, tanggal po. Okay, sabi ko nga po, isa-isay natin to first and second po ito, saka natin mag-upload uli kung ma-under na. Kaya antayin natin, pawak-wak ulit natin yung crankcase nito, tignan natin kung gaano kadumi yung strainer. Ito ba yung makina na to? Yan, 1LR. Ilinis natin to, wawag-wagin natin itong valve cover, tanggalin natin yung mga nakakapit na dumi. Siguro mga mga ilang araw to, kasi sobrang dumi. Yan Okay. Mamaya antayin natin, pakalas pa natin. Inabutan natin na break time, pakalas natin yung crankcase.
linis natin yan. Ayan o, tawag dito na isa-isa rin. Nakalasan natin yung mga camshaft cap, sobrang dumi. Tapos itong camshaft, malinis natin yan. Hinahantay na lang natin kay Sir Juster yung ano niya, yung crankcase. Tanggal natin yung crankcase mga guys. Tingnan natin yung strainer. Ayan. Sir, lagay muna dyan at ilinis natin. Bawasan lang natin ang liwag. Huwag ganong ilinis. Huwag makasakit tuloy. Saka mga guys, yung ano, yung guide nito, ito, sobrang lutong niya ay lawan natin para maliwanag. Ayan o, kita nyo po niya no. O, iwalay kaya, o yan, malalim na yung guide kanal niya. Ibig sabihin mga guys, itong kadena hindi na maganda yung ano, yung lubrication niya. Kinakaus na po siya, o kaya na overuse sa change oil yan. Nangyayari po niyan, wala nang dulas, kinakayod yung valve guide. Kaya walit tayo ng dalawang valve guide na dalawa, isang left, isang right. Yan. Kasi ano yan eh, harap likod eh. Ito po yung harap, ito yung likod. Tapos ito, tensioner. Yan, tinan mo naman po, ang kapal-kapal lang dumi. Kaya gawin natin dito, subukan muna natin na huwag muna nang ilinis ito sir. Diyan ka muna sa camshaft, tapos dito camshaft cap. Antayin lang natin yung kay Sir Juster yung ano, yung crankcase. Okay, ito muna, kaya lang muna. Yan, isa-isa na mga guys. Ano, sabi ko, unahin natin yung ano, yung valve cover, timing cover, saka crankcase. Yan. Aha. Tignan nyo mga guys yung ano, kasi tinanggal na rin natin yung tornilyo rito. Para ito yung mga tornilyo na yan, tignan nyo yung ano nya. Oh. Eh di ano po yan, hindi makahigop ng masarap na sabaw. Kaya nagre-reklamo, walang lakas. Umiingay yung makina, nagre-reklamo, wala siyang mahigop na sabaw na maayos. Wala siyang makuhang langis na maayos kasi barado tong strainer niya. Kaya ang gagawin natin dito mga guys, ito strainer to. Yan. Ano, imagine that. Grabe no. Oh. Kaya tapos ito yung ano, dito siya barado, walang malabasan. Kaya mga guys, ulitin ko po, mga customer natin ay kailangan po, wag naman pong pabayaan yung sasakyan natin. Kasi sabi ko nga po, kung ito panghanap buhay natin, patikman din ng masarap, hindi yung pinapabayaan natin. Kasi ito nagbibigay sa atin ng pagkain eh. Dito na naman tayo, ito nyo, nagre-reklamo, wala siyang sabaw na nahigop. Okay mga guys, ulitin natin. Kaya pumaingay yung makina nito, nag-over advance, pumapatak yung static engine, yung P0014, yung over advance, yung exhaust niya. Dahil po dito, kasi po, hindi na nakakabalik yung ano niya, yung camshaft niya. Dahil nakontamina po yung ano, yung langis. Wala na pong dulas. Yan o. Kasi mga guys, ganito po yan. Sir, kumuha ka nga ng ano, sumuko, ilinis natin to ha. Yan, hapon na po kasi. Nagliliquid na si Sir Kyle yan o. Yan, ito mo naman yung ano niya, puti ano, parang hindi mekaniko. Yan. Sir, kunin mo ito. Ito po yan o, yung ililinis natin o. Kumuha ka ng pang ano nito, pang sungkit. Ito. O, yung pang ano lang, kasi tatanggalin natin tong strainer. Kasi mga guys, ito po yung nagpaluko rito. Ulitin natin. Kaya po umiingal yung makina, naglo-low power, nag-over advance. Parang ano po siya, tumutupi. Lalong ano yan, lalong walang lakas kung gano'n, nag-over advance. Magre-reklamo. Tapos yun, ulitin ko. Hindi nakahigop ng ano, ng masarap na sabaw. Kaya ayaw sumunod sa trabaho niya. Yan, tatanggalin natin itong ano, itong takip nito. Kasi po, itong strainer na yan, dapat po niyan, malinis yan. Tignan nyo po, sobrang barado na.
Kita nyo po. Oh. Yan. Kakalasin natin to. Pero sa susunod na video natin, mga siguro bukas o kaya susunod na araw kasi mahirap maglinis dito. Marami itong ililinis ito. Itong ano niya, yung camshaft cup niyan. Yan, kailangan ilinis natin lahat yan. Tapos, yan, kailangan nating ilinis natin yung ano, yung ito. Pagkalasin natin itong mga rocker arm nito para malinis. Lilinis lahat yan. Kaya abangan yung susunod na kabanata, susunod na video natin. Hello? Ito po yan, ulitin natin. Ito, ano lang po ito takip ito Aha. Susungkitin lang natin to. Madumi. Sir, bigyan ako ng basahan. Yan. Kaya kailangan natin ito mga guys. Tanggalin ito para mailabas natin itong ano. Itong strainer na yan, yung barado. Okay? O yan mga guys. Mag-love tayo saglit sa ano natin, sa Facebook natin para makita rin yung mga iba, yung mga beginner sa mga mekaniko, yung mga owner ng sasakyan. Ulitin ko po, huwag nyo pong pabayaan ang change oil dahil andito po ang buhay ng ano ng makina. Change oil. Ulitin natin, kung mineral oil ang ginagamit nyo po dito, 40,000 4,000 po mag-change oil po kayo. I-consider nyo po yung traffic kasi po parati kong binabanggit po niyan. Kung ang recommend ng kasa, kung mineral oil 5,000, yung 5,000 kilometer po niyan, minsan hindi pa natin naabot yung ano, yung dapat po, yung 5,000 po, dapat ang under natin ng makina, halimbawa 10 hours, 5,000 yon. Kaya nangyayari po kasi dahil yung 10 hours na biyahe natin, traffic, nagiging 20 hours. Umaandar yung makina, umiinit yung langis, apektado pa rin. Kaya mag-less na lang po kayo ng 1,000. Kaya gawin mo na lang po 4,000 every change oil. Kaya hanggang dito na lang tayo. Susunod, abangan nyo sa sunod na kabanata. Bye bye.